This video is brought to us by King of the Streets Clothing. Magandang araw mga adik sa motor. Nandito po tayo ngayon sa bahay nung isa sa nanalo kamakailan ng JRP Choice Award sa first Alvindia Motorbike Fest. At ito po ay naganap noong January 15, 2023 sa Alvindia, Tarlac City. Kasama po natin ngayon ang owner ng Raider 150 na nasa likuran namin. Ano pong pangalan nyo, sir? Felboy Buwan. Magandang araw po. Gusto lang po namin malaman anong build o anong concept po ng motor nyo? Street bike. Street bike po. So, bigyan nyo po kami ng konting kasaysayan ng inyong motor. So, paano po kayo nagsimula sa motor show? Nagsimula ako sa motor show kasi nasunog yung motor ko eh. Doon ko nakilala si Taikong Sep Kamiling. So nung binibuild na niya yung motor ko, doon ako nagka-idea na ba't hindi ko isali sa motor show tong motor ko. Total pinaggagastusan ko naman yung mga pyesa para masubukan din kung lalaban ba o papalag ba sa mga madidiin. So ibig sabihin po, boss, nasunog yung motor nyo? Oo, nasunog. So nung binild nyo ito kasama si Taikong Sep, as in nagsimula kayo sa zero? Zero. Mas in makina tsaka chassis lang ang natira. Ganun pala yun. Tapos bali magkano yung nagastos nyo sa build na build nyo na ganito itong motor nyo? Yung gastos ko kasi dun sa nasa 80 to 90,000 na. Kasama na yung mga parts na unang nilagay namin na hindi naman nakma dun sa build ng motor. Pero kung magbabase tayo dito sa itsura ng motor ngayon, nasa 40 to 50k lang yan. Ba, narinig nyo yun mga adik? 40 to 50. Pero nung sinimulan nilang i-build tong motor na to, kasi sabi ni boss, nasunog, halos aabutin siya ng 90. Kung papakinggan natin yun, parang parang layo. Ang layo ng mga napapanood natin, pero nandito sa likod ko yung motor, ang ganda. Gusto ko lang malaman, boss, kasi kahit papano, gastos pa rin yun eh. Kaya malaki o maliit. Ano po bang pinagkakakitaan natin o may negosyo ba tayo? Glass and aluminum supply. Contractor po ako. Kaya pala contractor. So, maaari nyo po bang i-share sa amin kung magkano kinikita nyo sa isang buwan? Sa kinikita kasi hindi ko maano sa isang buwan eh. Kasi depende sa pumapasok na project. Pwede ko bang hulaan? Pwede naman. Siguro yan, sa isang buwan, nasa 40,000. Hindi siguro. So, nasa 20 to 30 ka muna pag mayroong project. Yung tipong rough estimation lang yan. Single po ba kayo o may pamilya? May pamilya tayo. May pamilya kayo? Hindi nakatuon lahat sa motor yung pinaggagastusan eh. So ito palang build na to, parang sa kagustuhan nyo lang. Gaano po nyo katagal binild tong motor na to? Nasa 1 taon din bago nabuo ng ganyan. Pero habang binubuo namin, sinusubukan namin ilapag sa mga motor show para makita kung anong kulang o anong mali sa build na ginagawa namin. Sa bagay, matagal nga rin talagang proseso ang pagbubuo ng motor. Sino pong builder nyo? God's work. Parang ako yata yun. Huling tanong na lang po, ano po yung mga gusto nyong i-advise sa mga gustong sumali o magsisimula mag-build ng motor para alam po nila yung hinaharap nila? Sa mga gustong sumali o nagbabalak sumali sa mga motor show, huwag lang kayo matakot. Kumbaga, hindi naman natin kailangan sumabay sa mga mayayaman o madidiin na unit. Meron naman kasing binubuo ngayon na non-pro. Pwede tayo doon. Pwede tayo magsimula doon. Hanggang kung gusto nyo,
mag-step up na lang kayo para makamit yung pro. Pero sa ngayon, non-pro muna tayo. Yun pong advice na yun galing po sa champion. Isa po sa mga champion ng JRP Choice Award sa isa sa mga motor show natin, kaya paniwalaan nyo siya kasi pinagdaanan niya to, at sabi ko nga po nung una, tayong mga nasa ilalim o nasa baba ang totoong nakakaalam na mararating natin yung nasa ibabaw, kasi yung mga nasa ibabaw na napupunta sa baba. Kaya maraming salamat po boss sa interview. Peace. Late now, I remember you and me, and how careless we could Yeah. be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never enough. We hook up in my car, driving so far, play you guitar, you'd show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart, drinking too young, way too much fun, out in the sun, open when it's gone, took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. It's too late now, I remember everything, and how careless we got. It's too late now, I remember you and me, and how careless we got. It's too late now, I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be. And how careless we could be. And how careless we could be. Late nights, long fights, it felt right, we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We love to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our fate. One